dadaig dito sa good aning mga iginta inabot na pas o kandang serbisyo. Kaya nagpapasalamat ako kaning mga kaiginanta. Kung ka di kay Christy, kay Indak, kay Jean, kay Jean, kay sino si Kapat, Si Ate Lani, si Day, si Joseph, si Dulay, si Elda, si Ate Namik, si Namik, sumunod na sa mga sutil. si Cindy, si Jolina, Sa mga sutil. si Eileen, si Cindy, si Jordan. Nagpapasalamat ako ta araw kadi tinawag sa grasya matagal kading pag-inagumanta. Kaya Ano ka tumirong ka? nagpapasalamat ako kadi ka na itong pangingidadan. Sagkod pa ading mga kanatong kagigin. Ni Papa, ni Mama. Nagpapasalamat ako. Sagkod si Mamang Anring. Inabot pa manaling mga kamutaan kading pista nila. Ading okasyon na di magpasalamat ikagom sa Usto ka malad Diyos na inabot mo din 60 years na adi. Sangkod pa din mga ginigibo ka din mga kaiginanta. Kinagpaman ana kanimong serbisyo na natubang sa di barangay pabayad mo ka na taon tangani uda ka ni masabi. Tagal mo para sa amin. Dalos pa pagkabot na birthday. Bahay birthday mo i-celebrate manika sa Aldo na araw manikining sa 13. Siguro kita magagumpuro makita din nagbi-birthday. Muwan sa ng panahon na adi mga igintag ko naman usad na Mag-birthday na ako. muwan sa nakita pa birthday na kaya na kadi mga igintag. Kaya ako nagpapasalamat ako ka pamilya ta na lalong-lalo na kaya mga senior sa Nuan nga amin na patron sa di kantong barangay di Santo Santa. Nagpapasalamat ako kana inurarantang buhay na pinatagal man kita sa bagay harong kani ikainabot man sa 60 years. Kaya siguro marugang-rugang pamanaka na itong pangingidadan kadugay na di pagkabuhay kadi mga ikinta dugay na serbisyo kadi mga ikinta. Siguro di man kita malingawan kadi mga ikinta. Nagpapasalamat ako sa kadakol kanato ka pamilya ta. Salamat mga igin ko. Happy birthday kay mama mo. Maraya kalusugan ka na po. Ana gusto ko puro siya na kalusugan mga igin ko. Ana ipabayad mo ka na mo. Di kami ninyo pagkara-problema ta. Ako pati malako ka. Piping itong kauya mong ko, hindi ako ninyo tawan, diri. Tawan, salamat. Amoyan gom, inaangat ko kagang itong pamilya. I love you gom, happy birthday. Happy 60th birthday. Wish ko sa'yo, lagi ka lang malusog ang pangangatawan, huwag magkakasakit. At sana bigyan ka ni Lord ng mahabang buhay para makasama mo pa mga nang matagal ang mga apo mo at darating pang apo. Ma, pasensya ka na kung wala kami dyan sa birthday mo kasi may pandemic ngayon. Basta enjoy mo lang birthday mo.
mahal na mahal ka namin, kayo ni Papa, namin magkakapatid. Siyempre, alam niyo na yun kasi pinalakad niyo kami ng maayos na magkakapatid. Hehe, ako ang mabibigay ko lang sa iyong regalo sa ngayon ay ang pagmamahal. Pagdating ng araw, pinansyal naman. Kasi siguro naman tapos na mga anak ko. Haha, I love you, Ma. God bless. Hi, Ma! Happy 60th birthday! Love you! Miss you! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Ma! Enjoy your day! Happy birthday ulit, Ma. We love you so much. Mama, chup chup. Enjoy your day. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Sa'yo ang inumin, sa'yo ang pulutan. Sana'y mabusog mo kami. Ay, sila pala, hindi kami. Hindi pala kami kasama doon. Hindi kami makakauwi sa birthday mo, Ma. Kaya, enjoy your day, ha. Sana ma-enjoy mo yung mga hinanda namin para sa'yo. At si Papa, kakonsyaba din yan. Alam mo na. Marunong na rin si Papa. Kaya, enjoy your day, Mother. Love you. Thank you. Maraming salamat po sa lahat. Yung lagi ka nandyan. Dito ka na mo. Salamat po sa pag-unawa. Permi. Pagmamahal sa suporta. Dawa. Nagkatigasan ang loko. Kaya sagot din kung minsan sa'yo na sorry sa ugaling meron ako na malapan ng hanggang ngayon. Pero I love you, I love you, I love you, I love you so much. And Papa. And Mama ko lalong gumaganda. Clap, clap, clap. Welcome to the senior citizen life na hindi alaka. And happy birthday. Happy birthday. Sanay, mabusog nyo sila. Mabusog nyo kami lahat. Mabusog nyo kami. I love you, I love you, I love you. Thank you, thank you, thank you. Happy birthday again. Hi Mama! Happy 60th birthday po pala sa'yo, Ma. We are so thankful and blessed kasi malusog at malakas pa rin yung pangangatawan mo na yun lagi yung hiling namin para sa'yo. Ma, thank you po sa lahat-lahat na ginawa nyo para sa amin, sa lahat ng payo. At, Ma, I love you. Ngawan ko sa natin na sa B, tapos sa video. Ingat po, Permi, Ma. Ingat po kamo, Permi, Siton. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday. Hi Ma! Happy 60th birthday! Enjoy mo lang yung day mo and wish ko sana lagi kayong malusog ni Papa at malakas. Thank you sa lahat ng sacrifice na ginawa niyo sa amin na magkakapatid. And love you so much! Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. How old are you now? 64. How old are you now? 64. Happy birthday, happy birthday, happy birthday
Modra Bells, cheers for your 60th birthday and be in one as a senior citizens of this changing community. We're so overwhelmed to have you, especially po bilang usab na miyembro po kayo ng pamilya na Ginoo po ninyo ni Papa. Inuman po yung mahihili ko po para muwan na taon and for those upcoming years ay sana po, permisa na po ikaw nasa good health. Kamu pong darwa ni Papa, abo ang miyembro po kapamilya ta. And have a blessed birthday po, ma. Sana po, permisa na po kitang gabayan ni God na magkaampo po, linaw kita isipan para po makapag-desisyon para sa ikabubuti ka, kadaklan. So, dahil po ako ibang may healing and thank you po, Marayta. Kamu po ni Papa yan naging parents naman. We're so blessed to have you po, both of you. So, happiest birthday, ma, and cheers for your 60th birthday. I love you. Hello mga katrops! Magandang umaga, diba? Naging matlogan na ako. So, gusto ko lang mag-greet sa pinakamahal kong mama. Hindi niyo kilala kasi papakilala ko pa. Yoli. Tawagin niyo lang sa ngatang Yoli. So, happy 60th birthday to my loving mom. May nadalang taong mom. Kahit mama naman yung tawag ko. So, thank you for love, support, patience, hug, kiss, care, and wish you all the best. Welcome to the legalization. Welcome to become a senior citizen. Yay! Palakpakan. So, sana si Ama tawan ni Kakin 100 years. Kamu ni Papa. Ni kamu ni Papa. And then, sana maabot pa ninyo. So, gusto ninyong ipangarap ka na mo mag-road. Ang sanad ko. Thank you. I love you. Mwah. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Mama. Happy birthday.